Kabalance Vlog. Bigyan ko yung sticker. Ano lang sticker. Oh, say hi mamaya, nasa YouTube na to. Hindi. Konti. Now. Mas lamihan bagyang-bagya. Isang magandang morning po sa ating lahat, ma'am and sir. Thank you po sa walang sawang pagsubaybay at pagtangkilik at pag-subscribe. For today's video, bibili tayo ng pindang or tisinong kalabaw and pansit. So, samahan nyo ako. Let's go! Ito po yung bayan ng Concepcion, no? Concepcion, Tarlac. Isang maunlad na bayan ng Tarlac, no? Ito yung binubuo ng 47 barangay. Ano po ang wala na pong pansit. Ilan po? Sa magkano po? 80 po. Ito pong order. Marami na pong aral. Kaya mo po. Kaya po bilaw. Yapin po yung manyaman na pansigeti Concepcion din na po. Bakit? Mga nan niya po kanyaman eh. Kasi nga nga napita magluto. Yun na po ay magluto. Ay, ni po. Ay, bossing pala ito. Ito po yung nagibande. Ay, tayo. Konti. Now. Ano po? Iya po. Sino ang asawa niya? Wow. Manyaman niya po yung pansiyo. Pioneer. Saan po yung pinakamasarap na pindang ng kalabaw dito? Perla Mirasol. Merla? Mirasol. Perla Mirasol. Si Miriam Santos. Oo. Bibili po ako yung ano. Hindi naman maganda sisira to. Saka yung... Magalang po. May gadpasarap pa kayo. May tampan. Siguro ilan lang kami? Ilan po kayo? Apat. 300. Pwede na yung 300, no? Kila nanay. Sige, yun po yung 300 isa. Ako na kayo, sir. Bibili muna ako ng ano. Balikan ko na lang. Prepare na po, ano. Thank you po. Daming kumakain, no? So, bibili muna tayo ng tosinong kalabaw. Perla. Perla Mirasol? Yung may ilan. Masarap? So, dito raw yung masarap na tosinong kalabaw. Pabili po. Tosino po ta? Oo. Ilan? Damulag po. Ali, babi. Ay, ala pong damulag. Tin. Ito pong damulag sana. Ilan po yung mas lambayo. Bayo po. Ay, Bayo. baik ini. Ilan? Ebe paluto. Ano ba? Ebe paluto. Ilan makibalaat? Luto kayo po. Tsama kano po yung kilo? 230. Neto po Ay, kilo. 330. 230 o 330 po? 330. Yung babi pa naman, 300 eh. May kamalito mo to. Okay. Saling po nga 2 kilo. Kita po luto ko ngayon eh. Kita kaya to kay Kadongaldo. Saan po man niya maluluto? Bayo? Bago po. Eh, may palambutin eh. Masisip. Yung bayo. Yung pakalambutan bayo. Baloy. O yung luma po. Luma, mas lam. 2 days. Tama na Tama. mas lamihan bagyang-bagya. Oo. Pag bago, matamis. Kaya lang, hindi agad lalambot no? Hindi ka Pagbago. malam. Oo. Kala ko matamis ang gusto mo. Kaya lang po ang problema, hindi agad lalambot. Oo, ano? Ay. Kasi kakainin Sabi ko. mo maasim-asim. Yun, agad lalambot po yung masim-masim, sabi ni Papa. Kaya tinatanong ko, kung lulutuin ko mamaya, 2 days na. sabi ni Papa, kapag ka masim-masim, agad lalambot. Pag bago, hindi. So, mamimili tayo. Oo. So, gusto ko kainin ka agad, edi yung masim-masim na lang. Yung 2 days na lang, wag na yung 3 days, no? Sige, bigyan mo ng 2 kilo po. Oo. Kaya, ala na to. Tsaka ito po, masarap to. Ano po to? Ang balat. Longganisa. Sige, magkano po isa? Dapat 560, tsaka 330, 890. Ah. 2 kilo, 2 days, no? Opo. Yan, lalambot po agad, ha? Agad lumalambot.
Ay, Perla Dito kayo. and Mirasol. Tsaka ito po, longganisa. Magkano longganisa ito po? Apa lang na. Magkano po ang longganisa niyo? 75 lang yan. May malaki dyan. Magkano isa po? 75. Dalawa, 150. Ito na lang po. Pwede 660 at saka 150, 810. Kung gusto niyo ng longganisa po, no? Tsaka pindang na damulag. Kay Perla. Asawa niyo po? Hindi, bayong. Ano ba yun? Located po sa Concepcion, Tarlac. Ah. Ako mamaya ka na, nagpapuro ko mamaya ka na dati sa mga red. Parang Chinese. Mukhang matagal na po itong pesto na to. No? Ano pa? 9. Bata pa kayo nung nagtitinda. Tumanda na po kayo sa pagtitinda. Gano'n? Baka dalaga pa si Aling Perla, no? No, madam. Dalaga pa kayo nung magtinda kayo. Magtinda. Ilang taon na po kayo nagtitinda? Dito? Since ano pong, ano? 1967. 1969? Ay, 69, 67. Ay, 69, 67 ni Marlene. Ah, Hindi 69. pa ako pinanganak. Sa 1980 po ako. Hindi pa ako 1980. 50. 1980 ka? Oo, pinanganak. Bata-bata mo pa? 54 na. Ikaw, tita, ilang taon ka na, madam? 28. 78? Ang lakas siya pa po na. Napa ng juice. Kapag ako nandun. 810. 8-10. Double check niyo po, baka nagkamali si Papa. Magaling yan. Maganda? 8-10. 9. Ay, 8-10 ako. Di 190. Okay. Salamat. Yan, kung gusto niyo ng pindang ng kalabaw tsaka tosino, kay Aling Perla na kayo. No, Aling Perla. Oh, Kayo salamat. po pinakamasarap na ano dito. No. Kayo po tinuro nagtanong ako. Oh, Ah, pinopromote nga ni Kuan yan, ni Nanay Lagitan kayong TV. Yung sa Nevesia. Ano pa pangalan nun? Yung kalbo? Anthony Taberna. Anthony Taberna. Nagpupunta rito? Hindi, ang Palaging binibigyang regalo ni Mayor Andy Lacson. Magkaibigan pala. So pagka ano, Taga-Nevesia si Juan. Anthony Taberna. Oo, taga-Nevesia siya. So pwede palang pang regalo, no? Kasi Talagang pang-regalo talaga pang yan. regalo. Yung pag mga kwan dito, mga bangko, tsaka sa akin kumukuha ng panregalo, mga teachers. thank you po, no? Bye-bye po. O sige, ingat. Saka mo ulit. Magalang po. Asa magalang ka. Dinadayo ko pa to dito. Yung nanay ko, sa nanay ko, bibilog sa nanay. Oo. Yung ng doktora sa Kapas, yung sa snake, Oo. yung... Ahas? Oo. Okay. Dora siya Yung- siya. Kinakain niya ahas. Hindi. Doktora siya sa ahas. Bali, veterinary. Yun ang pinaka-specialty na. Di ba yung mga doktor may specialty sila? Okay. Oo. Kaya Tapos, siya ganon. Ang ganda niya, patangkad. maganda. Wala Mas kang maganda makikita. sa'yo. Oo, maganda ka sa kanya, tita. Maganda yun. Tapos, ano po yung ano niya? Bumibili dito? Bumibili rin dito. Tsaka yung, kasi niregaluhan siya, masarap. Nasarapan siya. Oo. Kinuha yung etiketa. Oo. O pinagtanong kung saan ang pwesto ko. Nagkasalubong pa yung driver ni Juan, ni attorney Naneta. Oo, attorney Sigua. Taga-Kapas din siya. Oo. Yun, palagi daw nireregalo yung Perla Mirasol. Oo. Kaya yan, nagkasalubong pa nung mamili. Sabi nila, pagka masarap ang timpla mo, masarap ka magmahal. Totoo po ba yun? Anong buhay pa yung asawa nyo? Pati na po asawa nyo, sorry. Ay, hindi pa naman. Hindi pa. No. Sorry. Kala ko kasi tinatanong, kala ko siya asawa niya. Kapatid niya.
Sige po, thank you po. Hanggang sa muli. Okay. Thank you po. Balikan natin yung pansit. Baka okay na, ready na siguro. So pag ganyang oras, sarado na po yung ano, no? Konti na lang nakabukas. Yung taglan. So kailangan maaga nagpupunta rito. Kung gusto mamalengke ng karne. Pwede na po. Oh, sarap po. Ito po yung bagong luto. Umusok-usok pa, oh. Dali, wakit lang ako magtang. Ito po yung pansit ng Concepcion. Coyote, pansiteria. Ano Nadar. Kaya kuya, at Ito. Medyo mainit lang po dito, no? Medyo malisangan. Ano po sikreto ng masarap na pansit, madam? Pag ang sikreto ng masarap na pansit, kung maganda nagtitinda. Ganun po ba yun? Sa bagay, maganda po kayo. Lalo po siguro dalaga kayo, no? Oo. Yan ang sikreto, hindi nila makukuha. So dati doon po yung pesto nyo, no? Nasunog? Hindi nasunog. Hindi nasunog. Na ano lang, kinuha ng may-ari yun. Ganun ba? Dati doon po ako kumakain eh. Sarap ng ulam ni Dano. Ano to? Adobong baboy? Dahil nasa ano kayo, no? Sa palengke laging masarap ang ulam Dara, no? Yun, no? Sikat po yan, no? Sikat. Marami akong sugi sa Magana. Ako na, isa na rin po ako doon. Dinadayo ko pa. Kasi, Atay po yan, no? Kasi miss ko hindi kumakain ng atay, kaya sa nanay ko lang ibibigay yan. tapos sinabi mo, manok. Sa susunod Pwede na lang. naman. Kumain din po sila sa labas ngayon, so busog yung mga yan. Sa nanay ko, regalo ko sa nanay. Pasalubong sa nanay. Pasalubong, pansit sa Concepcion. Yeah. Yun, no? Hashtag na rin ang binyan. Anong oras yung ano nyo po? Bukas? Madaling araw? Ang dami, oh. Pinagalingan ko para Oo. para yung mga sugi ko balik ng balik. Ay, opo, ako. Ilang beses na ako bumalik dito. Ang dami. Pakitakip lang. Kapit-kapit po. Pakitakip. Mura lang, oh. Saan mo lalagay yung 300 mo? Ang dami. Pakitakip mo, te. Ikaw na lang. Masisira ang diet dito. Ilan taon na po kayo naggaganyan? Magtitinda ng pansit? Simula ako nagtinda ng pansit 97. Hindi pa rin ako ano no, 1980 ako pinanganak. 1970 ang Hindi pa ako nagtinda. pinapanganak nun. So ilan taon na kayo, madam? 37. Yung Ilan edad yun? nyo? 37. Ikuan mo yung 37 nila. Hindi. Times two? Baliktad mo yung 37 nila. 37. 7. 73 ka na? Hindi mo 73, mukha 72. Hoy, yan ang suwat. Si Aling Perla, 78.
Ano sekreto nyo kung ba't mahaba ang buhay nyo, tita? Huwag kang masyadong ano. May stress? Oo. Ang number one kasi stress eh. Para kailangan palaging, kahit may topak ka, kahit palaging tumatawa. Ganun ba Huwag yun? mong i-focus sa ano. Huwag kang pa-stress. Stress ang number one. Oo. Ganun pala yun. Kaya ngayon, magmula ngayon, dapat huwag kang pa-stress, no? Kahit na-stress ka, smile ka pa rin. Oo, siyempre. Number one yun. Number 2 yung asawa mo. Oo na, siyempre. Kumisan sa number 3 pa yun. Bah! Ibang usapan na po yun. Siyempre. So, thank you po, no? Sige, salamat. Pwede mong pahatid ako? Nandiyan sige, lang, sige. Nandiyan lang yung sakyan ko. Sige. Pahatid po. Thank you, thank you. Thank you po. So, buti nakapag-park tayo sa malapit, no? So, pag nagpunta ka ng Concepcion, hindi kompleto ako ang pagpunta mo rito kung hindi ka bibili ng ano. Doon na lang po sa ilalim, madam. Thank you po. A few moments later. Doon na. Alita na. Tikman mo ma yung pansit ng Concepcion. Pinagmamalaki ng Concepcion yan. Ano ko? Ako makakapinidor. Kukuha ako ng tindor yata o hindi na. Anong masasabi mo? Sarap. Ang daming atay, oh. Puno mo ng sahog, oh. Hindi tinipid. So guys, oh, talagang legit. Walang kupas, no? Ilang beses na lang bumili nun pag nagpunta ang Concepcion. Hindi pwede hindi ako bibili ng pansit ng ano, Concepcion, yung Tay Pansiteria. Ano masasabi mo, ma? Masarap. Masarap. Kain na po tayo. Kain na po tayo. Merienda. Bye.